nag-start ng generator, pero medyo may usok-usok pa rin. Anyway, mas maganda na yun kaysa nung dati. Kasi yung dati ay nag-hunting ng hunting. So anong araw ngayon? Sunday pupunta tayo doon sa sana payagan tayo mag-video sa military area. Mga excavator, mga caterpillar lang naman pupuntahan natin doon eh. So umaga galing tayo doon sa grader na naghiwalay yung liner. Okay. And then punta sa shop, tiningnan natin yung isang excavator na bagong dating, overhead daw. Tapos yan, nagpaandar sila ng generator, binidyohan ko lang naman. So ganun po yung routine natin. Halos hindi ako nag-i-stay sa shop. Ayan, kita nyo naman ang shop, nakasarado lagi yan. May lisensya po yan. Okay, lisensyado po yan. Kaso nga lang ay kulang sa tao. Mahirap din mag-hire ng tao, mahirap mag-manage ng tao. Tapos ganito rin. Okay, so alam nyo na. Kaya pag nagtrabaho tayo, dapat laging seryoso. Yung parang relationship lang yun eh. Dapat seryoso. Trabaho or personal relationship sa God, personal relationship sa mga personal ay dapat ay seryoso. Ayun, si katropa, no? May mobile na naman dito. Alam niyo dito sa Saudi Arabia, mas takot yung tao sa sa baladiya. Yung mga establishment na ganito, mas takot sa baladiya kaysa pulis, no? Ang pulis titikitan ka lang pag wala kang ikama or what. Pero ang baladiya, pag nakita ka ng violation, talagang 5,000, sarado agad yung shop nyo. Ganito po dito sa Saudi. Pag bawal, bawal. Wala nang sabi-sabi, no? Wala nang palupalusot. Okay. Salamat, mabuhay at ingat po kayo. Sama-sama, never give up. Makakaraos din tayo. Laging may awa ang Diyos. Yun. God is always merciful and graceful. Basta may pool, para po yung walang sawa. To God be the glory.